Nakakaiyak, nakakakilig, nakakatawa, nakaka-inlove. Dear MOR. Dear MOR, hello there, Popoy and Bea. At syempre, hello na rin sa mga kamorkada. Tawagin nyo na lamang akong Joseph. I'm in my 20s at isa akong digital marketing specialist. Nagtatrabaho ako sa Manila pero taga-Tarlac talaga ang angkan namin. Popoy at Bea, napasulat ako sa inyo dahil paborito kayo ng mama ko at sabi niya sa akin, bagay daw i-Dear MOR yung mga pangyayari sa buhay ko. Lalo na nga sa buhay pag-ibig ko. Kaya nga isasama ko na sa kwento ko si Grace. Nagkakilala kami ni Grace noong early 2000s. Second year high school ako nang dumating sila ng family niya sa Tarlac. Alanganin na pumasok si Grace sa eskwelahan ko during that time. Church minister kasi ang tatay ni Grace, kaya kung saan-saan nadedestino. At dahil galing Manila, iba si Grace sa mga kaklase kong babae. Contrary to her soft-spoken parents, si Grace yung maboka, adventurous, outgoing, opinionated, at talagang perfect example ng isang extrovert. Sa pisikal na mga aspeto, morena itong si Grace. Pero kulot ang buhok, medyo singkit ng konti ang mga mata. At she's beautiful talaga, Popoy at Bea. Nagumpisa kami as friends hanggang sa eventually ay naging kami na nga nung third year high school kami. Siyempre, secret lang naman muna na mag-on kami noon. Kasi nga mga bata pa kami eh. Nagawa lang naming ipagpaalam sa mga magulang namin ang lahat nung nakarating kami ng third year college na. Yes, tumagal kami ni Grace ng maraming taon. Yung mga close friends nga namin ay gulat na gulat at nagkagustuhan kaming dalawa. Kasi pagka binaliktad mo yung mga ugali ni Grace, yun ako eh. But somehow, our relationship thrived, Popoy at Bea. Kasi we share the same passion for our dreams. We really push each other to be the best we can be. Kaya nga pagka-graduate ng college, Grace and I made a huge decision. Good morning, Ma. O nak, aga mo ata nagising. 6:00 pa lang ah. Wala ka naman ng pasok. Marami po kasi akong gagawin ngayon eh. Gaya ng? Teka, sakto. Antayin mo tong pritong isda. Mag-agahan ka na ng kain. Bilang sabi mo marami kang gagawin. Ano nga ba mga gagawin mo? Sabado po ngayon, di ba? Sa Lunes na po yung alis namin ni Grace. Oo nga pala. Pupunta nga pala kayo ng Maynila. Marami po kaming kailangan asikasuhin tsaka bilhin bago kami umalis. O nako, kape. Ay ma, ako na sana. Teka, ikaw naman pagtitimpla ko. Ay hindi na anak. Nagkape na ako kaninang pagkagising. Hayaan mo nang pagsilbihan kita dahil konting panahon na lang tayo magkasama. Sa Lunes nga pala, babiyahe na kayo ng Pamaynila. Sige na, magkape ka lang. Malapit na ako maghain. Okay po. Nak, matanong ko lang. Yes, ma. Bakit nga ba kayo pupunta ng Maynila ni Grace? Ma, di ba po nasabi ko na sa inyo dati nung nagpaalam ako sa inyo? Nakalimutan ko na eh. Ma naman, di ba taga Manila talaga si na Grace? Andun yung mama niya tapos yung dad niya nilipat na rin sa Manila. Bakit kailangang sumama ka pa? At napagdesisyon na namin ni Grace na mas maraming opportunity para sa amin sa Manila. Nandun yung malalaking kumpanya, ma. Saka, it's time for a change. Buong buhay ko dito lang ako. Andito lang tayo sa Tarlac. Kaya ngayong graduate na ako, tingin ko oras na para makita ko naman yung mundo. Well, hindi literal yung buong mundo kasi medyo mahal yun.
At least kahit yung Manila man lang. At yung iba pang lugar sa Pilipinas. Gets mo ba, ma? Gets ko. Pero, talaga bang titira kayo sa isang bahay? As in kayong dalawa lang ni Grace? Bale. Parang hindi naman ata tama yun, nak. Teka, ma. Hindi pwedeng ganun. Lalo na di pa naman kayo mag-asawa. Ma. Bakit? Mag-aasawa na ba kayo? May balak na ba kayong magpakasal? Teka, ma. Bakit parang wala kang balak sabihin sa akin? Umamin ka nga, Joseph. Mama, easy lang, relax. Walang ganun, walang kasal-kasal. Ang bata pa namin eh. Buti alam mo. Pero hindi naman kasi kami titira sa isang bahay na kaming dalawa lang. Bale kasama namin sa uupahan namin yung sa apartment yung kuya ni Grace. Kuya ni Grace? Opo, tsaka yung girlfriend niya. 4 kayo? At alam ko sasama din yung isa naming kaibigan. Sino dun? Hindi mo kilala kaibigan namin ni Grace yun sa PE class. Bale matanda sa amin ng 1 taon. Babae o lalaki? Babae. Babae? Babae. Okay. Di madami naman pala kayo? Madami-dami kami, ma'am. Madami-dami rin. Oh, nak. Kumain ka na. Thank you, ma. Anong isda to, ma? Sap-sap yan. Ay. Kung gano'n naman pala na madami kayo, di walang problema. Wow. Mama talaga, Wala naman kasi talagang problema. Nag-overthink ka lang masyado eh. Malamang, Joseph. First time mong mahihiwalay sa amin simula nung pinanganak kita. Ang totoo nga niyan, kung ako masusunod, hindi kita papayagan eh. Gusto ko andito ka lang. Hindi man dito sa bahay natin, basta yung malapit lang. Pero syempre, alam kong malaki ka na. Nasa tamang edad ka na para gumawa ng sarili mong desisyon. Tsaka kitang-kita ko namang nakapako na yung plano niyo ni Grace eh. May magagawa pa ba kami ng tatay mo? Ganito na lang. Pangako ko na lang sa inyo na araw-araw ko kayong tatawagan ni Papa. Magsisend din ako ng mga picture tsaka video. Basta palagi ko kayong babalitaan para hindi kayo masyadong mag-alala. Although syempre, asahan mo na papali ako sa pag-update kapag nagkatrabaho na ako. Basta kapag kaya ko o pag may oras ako, palagi ko kayong tatawagan ni Papa. Ayos ba? Aba, dapat lang. Ikaw na nga lang nag-iisa naming anak eh. Tapos kakalimutan mo pa kami. Pangako yan ha? Pangako yun, ma. Dahil kung hindi, ako mismo pupunta ng Maynila para hilahin ka pa uwi. Promise, ma, promise. At uuwi ka ng Pasko, bagong taon, tsaka pag birthday ko at ng papa mo. Promise nga, ma. At kahit walang okasyon, umuwi ka dito anytime. Hindi pwedeng lumipas ang 1 buwan nang hindi kita nakikita. Yes, ma. Buwan-buwan ka umuwi, Malayo ang Maynila dito, pero lupa lang ang pagitan, hindi dagat. Kaya huwag kang tamarin. Umuwi ka dito at least 1 beses sa 1 buwan. Naiintindihan mo? Yes, ma. Promise yan. Oh, nalagay mo na ba lahat ng kailangan mo? Wala ka nang naiwang maleta o bag sa loob? Wala na po pa. Andiyan na po sa sasakyan lahat. Ewan ko ba naman dito kay Joseph? Parang wala nang balak umuwi dito sa atin. Wala ka man lang iniwan na damit. Uy, grabe si mama. Meron naman po. Ando sa plastic na cabinet. Dami-dami ka pang damit dun eh. Sus, mga lumang pambahay mo lang yung mga yun eh. Si tita talaga tampururot pa rin. Ay nako, wag mo ako kausapin. Hate kita. Kinuha mo yung anak ko sa akin. Nananahimik dito sa Tarlac eh. Bigla mong tatangayin pa Maynila. Oy tita, hindi pa akong may idea ng lahat ng to Uy, anong hindi? Ikaw nga nagsuggest eh. Anong ako? Baka ikaw. Sabi mo mismo na Maynila tsaka yung family mo. Oo nga, pero Ako babe, huwag ka na magdahilan. hindi kaya ako nagdadahilan. Uy, di wag na lang kayo umalis. Pa,
Ibaba mo na yung mga gamit nila. Naman. Nako, tama na nga yan at tanghali na oh. Ang plano nyo alas 7 umalis, alas 9 na. Sumakay na kayo. Joseph, mag-iingat ka sa pagmamaneho ha. Mata sa daan, wag malakas ang radyo. Opo, pa. At wag kakain sa kotse habang nagmamaneho. Tumigil kayo sa kakakain nyo dahil madidistract ka lang kapag kumakain ka habang nagmamaneho. Opo, pa. Alam ko na po yun. Oh, sige na, lakad na. Okay po. O teka, yakap muna ulit. Naman nakailang paalaman na tayo eh. Yakapin mo ko. Kukurutin kita. O, ayan. Mag-iingat ka dun, nak, ha? Opo, ma. Pag may problema ka, tawagan mo kami. Yes, ma. Grace, ingatan mo anak ko, ha? Ako pong bahala, tita. Isumbong mo sa akin kapag nag-astang senyorito yan. Yes po, tita. Sige na, alis na. Bye, ma. Love you. Bye-bye. Love you, nak. Babe, saan ko lalagay ito? Ay, dyan malapit sa pinto ng kwarto. O dahan-dahan na baka mapilayan ka ng wala sa oras. Grabe. Pawis na ako. Ikaw naman kasi, babe. Pwede naman mag-ilang balikan, may elevator naman. Okay na yung dalawang balik. Kaya kaya naman eh. Pero tignan mo, naliligo ka na sa pawis. Nasa dulo kasi ng pasilyo tong unit eh. May elevator nga, prosesyon naman bago makarating dito. Ganun Kararating lang natin dito sa bago nating tahanan pero puro reklamo ka na agad. Naku, masamang pangitain yan, babe, Uy, di naman. Napagod lang ako pero syempre masaya ako. Masaya ako at finally nandito na tayo sa Maynila. At ready na tayo sa bago nating journey. Grabe, parang kinilabutan ako sa sinabi ko. Kinilabutan ka talaga? I mean, ang cheesy eh. Hindi ako makapaniwala na ito na talaga. Ginagawa na talaga natin yung mga bagay na pinag-uusapan lang natin dati habang kumakain tayo ng pancit canton sa sala namin. Tsaka, hindi pa rin ako makapaniwalang hindi ko nakasama sa bahay si na mama at papa. Gets kita. I mean, medyo nakakalungkot. Pero I know and I'm sure magiging madali lang sa'yo ang pag-a-adjust. At promise ko sa'yo, hindi ka magsisisi na sumama ka sa akin dito sa Manila. Kasi this is it, babe. Uumpisahan na natin ang future natin. Future nating dalawa. Popo at Bea, I know my parents were against sa pag-alis ko sa bahay namin. Pero pinili nilang respetuhin ang desisyon ko. Mabait kasi talaga ang mga magulang ko eh. Kaya nga sobra akong nagigilty sa pag-iiwan ko sa kanila sa Tarlac. Excited man ako kung titignan sa panlabas but deep inside, ninenervyos ako. As in kabadong-kabado. Punong-puno ng doubts kung tama ba ang ginawa kong desisyon. Hindi ko naman first time sa Maynila, Popoy at Bea, pero first time kong lumayo sa family ko. First time kong mamuhay nang walang umaalalay sa akin. At lalong first time kong tumira sa isang bahay kasama ang girlfriend ko. At kaya ako nag-guilty talaga, Popoy at Bea, dahil nagsinungaling ako kay mama. Kasi hindi totoong marami kami sa bahay. Sinabi ko lang yun kasi alam ko na kukumbinsihin niya kung wag nang umalis kapag ka nalaman niyang mag-aala bahay-bahayan na kami ni Grace. Ang totoo niyan, nakatira kami sa condo unit na hinuhulugan pa ng parents ni Grace. Hindi ko sinabi ang totoo kasi alam kong hindi papayag ang mga magulang ko eh. Lalo na nga si Papa. Na makitira ako ng libre sa property ng family ni Grace. Ayoko rin naman nun. Nahihiya rin naman ako. Pero dahil nga sa pangungumbinsi ni Grace, ay pumayag na akong sa condo nga tumira.
Kasi syempre, wala pa kaming mga pera. Kaya malaking tulong kung libre na ang lodging namin. Inisip ko na lang that time, babawi na lamang ako sa pagsisinungaling ko by doing my best sa paghahanap ng trabaho at sa pagbibuild ng dream career ko. Although, alam ko naman na easier said than done ang iniisip ko. Hindi ko lang inakala kung gaano pala talaga kahirap na i-execute ang mga plano namin ng girlfriend kong si Grace. Babe, malapit na maluto tong ulam. Bilisan mo na magbihas, kakain na tayo. Okay. Tumatawag? Ano kaya ito? Di nakasave sa akin Sagutin ko na nga. Hello? Ay, hello po, Mr. Joseph Reyes? Yes po. Sino po sila? Hello, this is Riza from FJ Holdings. Yes ma'am, opo. Hello, Joseph. I hope you're doing okay. It's been a week since the last time we spoke, tama? Yes po, opo. Oo, bali ganito. Upon reviewing your application and the results of your exam, we regret to inform you that we will be moving forward with another candidate. Pero I highly suggest that you apply for other positions sa company. Kasi you have a very good set of skills. It's just so happen na your set of skills is not what we need at the moment. Ganun po ba? Again, please try sa other departments. Sige po. Pero thank you, Joseph, for allotting your time for us. And thank you for applying. I hope we could have a second chance in the future. Alright? Sige po, ma'am. Sige, I won't take so much of your time na, ha? Thank you again, Joseph. Thank you rin po. Alright, goodbye. Anong problema, babe? Sinong tumawag? Sinong kausap mo? Bakit parang di maganda yung balita? Si tita ba yun? May nangyari ba sa bahay nyo? Hindi, wala. Yung yung in-applyan kong company. Yung pangatlong in-applyan ko. Yung pangatlong rejection ko. Oh no. I'm so sorry, babe. Hirap. Napakahirap naman. Hey. Mag-4 na buwan na tayo dito. Ikaw may trabaho na. Yung unang buwan pa lang natin natanggap ka na sa in-applyan mo, samantalang ako wala. Lost pa rin. Babe naman, hindi ka lost, okay? Sadyang ang higpit ng competition sa napili mong career . Yung akin naman, sinuwerte ako na yung in-applyan kong company bilang part ng human resources, kulang na kulang sa tao. Yung sa'yo naman kasi bilang marketing graduate, napakahirap talaga ng competition dyan. Sobra. Sobrang higpit kung alam mo lang. Yun nga kaya wag mo tayo ipagkumpara, okay? Ang importante kahit papaano, isa sa atin may trabaho na. Pero dapat ako yun kasi ako yung lalaki Oo, walang ganyan. Hindi naman tayo magkakompetensya Hindi naman dahil doon, ang akin lang, syempre gusto ko, ako yung mag-provide para sa ating dalawa. Bilang lalaki at bilang boyfriend mo, goal ko na mabigyan ka ng magandang buhay. Syempre ayoko mahirapan ka, kaya na lang nung nangyayari ngayon. Ikaw na may salo ng mga bills dito sa bahay. Babe, ang OA mo 2 buwan pa lang naman yung nasa-shoulder ko ng monthly bills. 2 buwan is 2 buwan. Malaking halaga rin yung nilalabas mo, babe. Knowing na starting salary pa lang meron ka. Kasi pati pagkain natin tsaka yung kung ano mga kailangan natin dito sa bahay, ikaw lang may sagot. At alam mo ba, konti na lang, pati pamasahe ko pag-aalis ako, hihingi ko na sa'yo. Malapit na maubos yung initial savings ko Tingin mo natutuwa ako dun? Nakakahiya kaya? Nahiya ako sa'yo, nakakahiya ako. Hoy babe, stop that. Ano bang pinagsasabi mo? Una sa lahat, sa panahon ngayon, normal na babae ang nagpo-provide para sa family. Well, family naman na tayo matuturing. Ako, ikaw, and yung 2 pusa natin. As long as na hindi ka naman useless, as long as na ginagawa mo pa rin yung part mo dito sa bahay, I don't see any problem sa setup natin. Hindi pa ito yung setup natin, okay? Don't get me wrong, babe. Elibs na elibs ako sa'yo. Sa hard work mo, tsaka sa pagiging understanding mo sa akin. Pero promise, gagawin ko ang lahat para magkatrabaho ako. Just give me time. Ikaw lang ang nagmamadali sa atin, babe. Like I said, huwag kang ma-pressure maghanap ng trabaho. As long as ikaw ang may sagot dito sa bahay habang nasa work ako, then I don't see any problem.
Anyway, mamaya na tayo magtsikahan. Yung niluluto mo baka masunog na. Oo nga pala. Teka. Dalian mo na dyan para makakain na tayo. Gutom na ako eh. Ito na. Babe? Oh. Babe? Oh, babe, bakit? Busy ka ba? Hindi naman. Nagsuscroll lang ako ng mga ma-apply ang trabaho. Bakit? Anong meron? Pwede ba kitang makausap? Sure, sige. Teka, meron akong isasend sa'yo na email. Ano yun? Mga links. Links ng? Mga pwede mo lang pasukan. Mga pwede ko lang pasukan? Lang? Yes. Ayan, nasend ko na. Open mo, dali. Teka. Anong mga company to? Yung unang dalawa, malapit lang yan dito. Mga small company lang yan. For sure, meron silang available positions. Gaano kaliit yung company? Maliit. As in, hindi pa sila located sa mga business center at malalaking building, gets? Pero syempre, hindi naman sila putyo-putyo or what. It's just that they are not yet that big. Okay. Kasi feeling ko, babe, baka dapat mag-start ka muna talaga sa mababa. Sa mababa? I mean, kumuha ka muna ng experience sa mga independent companies or sa mga startup. Tapos saka ka mag-aim sa mga malalaking kumpanya. Anyway, dalawa lang yung hinanap ko kasi yung mga susunod na links, mga home-based na trabaho yan. Home-based? As in dito lang ako sa bahay magtatrabaho? Yes. Anong klaseng trabaho yung mga yun? Well, iba-iba. Merong service provider, merong digital marketing for overseas companies, tapos meron akong nakita na parang virtual assistant something. Virtual assistant? Basta para kang company assistant pero hindi mo kailangan pumasok sa office kasi international ang mga clients. Okay, pero bakit mo naman ako hinanapan ng mga ganong klaseng trabaho? Sa marketing kasi mas maganda kung hands-on, di ba? As in, dapat nasa... Babe, look. Kanina lang nagrereklamo ka kung gaano kahirap maghanap ng trabaho na on-site. Kaya ngayon, gumawa na ako ng paraan para sa'yo. Hinanapan na kita ng mga options mo. Napakaraming options. Tignan mo yung listahan. Ikaw na lang ang mamimili kung alin dyan ang gusto mo. Well, sana yung mga online jobs na lang ang pagtuunan mo ng pansin para mas convenient yon para sa atin. So gusto mo ako maging home-based? Gusto mo dito lang ako sa bahay? Oo, sana. Mas okay yun. Bakit? What do you mean, bakit? Hindi ba convenient yun for you? Magkakaroon ka na ng trabaho at your own pace. At the same time, magagawa mo pa rin yung mga kailangan mong gawin dito sa bahay. Meron dyan part-time lang, 4 to 6 hours lang. Less pay syempre than the regular hours pero hindi mo naman kailangan ng malaking pere. Hindi naman tayo nangungupahan. Babe, seryoso ka ba? Oo naman. Teka, bakit ganyan ka makatingin sa akin? Parang akala mo ang sama-sama ng mga sinabi ko. Babe, gusto kong magkatrabaho sa isang kumpanya. Legit company ang mga nakita ko, ah. Yung makatotohanan. Ano bang feeling mo? Joke lang yung mga trabahong yan? I want to be a real employee. Empleyado ka rin sa mga yan. Babe naman, hindi mo nagigets yung pinupunto ko eh. Ang hindi ko magets, bakit napaka-choosy mo? Sa ganyang lagay mo, ang lakas pa ng loob mong mamili. Hindi ako nagpapaka-choosy, Grace. Ang sa akin lang, bakit minamadali mo ako na mag-home-based job? Akala ko ba willing to wait ka makuha yung trabahong gusto ko? Bakit ngayon biglang kabig ka? Hindi ako biglang kabig. Narealize ko lang na baka kailangan mo na ng tulong. Baka dapat ako na yung mag-push sa'yo sa kung saan ka pwede. Kasi pag ikaw lang mag-isa, baka mas matagal ka pa kaysa dun sa panahon na willing akong antayin. Kaya ngayon pa lang, sisiguraduhin ko na hindi ka magiging olats. Para rin naman sa'yo to, baby. Para hindi ka na mag-self-pity. Klaro na ba? Kung klaro na sa'yo, sige na. Umpisahan mo nang i-check yung mga links na sinend ko. Doon mo sayangin yung oras at pagod mo, imbis na pakikipag-away sa akin. Opo, Bea, I was really hesitant sa gustong mangyari ni Grace. Kaya nagantay pa ako ng 2 linggo bago ko sinilip yung mga sinend niya sa aking mga link.
Umasa pa kasi ako ng baka may kumpanya pa na mag-schedule sa akin for an interview. Pero ang ending, napa-apply din nga ako sa isang home-based job kasi wala. Wala talaga sa mga kumpanyang in-applyan ko ang nagre-reply sa akin. Buti na lang at natanggap ako sa isang e-commerce company. Malayo sa pinangarap kong career pero mas okay nang meron kesa naman walang trabaho. Kasi naisip ko, may point din naman si Grace. Willing siyang maghintay na maka-take off ako sa career ko. Pero baka nga mamaya, mas matagal pa ang abutin ko kung maghihintay lang akong replyan ng mga kumpanyang in-applyan ko. Umabot na rin kasi ako sa point na hiyang-hiya na ako kay Grace. Literal kasi na siya na ang sumasagot ng lahat. Inisip ko na lang, kukuha lang ako ng experience sa home-based job na nakuha ko, then saka na ako maghahanap ng trabahong pinapangarap ko talaga. But then again, it was not that easy. Kasi lumipas pa ang mga taon na nahirapan akong makaalis sa napasukan kong home-based job. Hindi kasi ako naging maswerte sa paghahanap ng on-site na trabaho. Either may napipiling iba or wala talagang nagre-reply sa kanila. Bagkus sa aminin ko, nakaka-addict din pala magtrabaho sa bahay. Hindi ko na kailangan magbihis pa ng maayos sa araw-araw. Hindi kailangang mamasahe. Tapos naasikaso ko pa si Grace. Si Grace na hindi masyadong magaling sa mga gawaing bahay, hindi magaling magluto, at higit sa lahat, sobrang busy rin sa trabaho niya. Kaya tinanggap ko na yung setup namin ganun. Ako ang mala homemaker at si Grace yung sa labas naghahanap buhay. All was well naman, Popoy at Bea. Maliban na lang, noong mamatay ang lola ni Grace. Yung lola niya kasi ang talagang nag-alaga sa kanya. Madalas kasing wala ang mga magulang ni Grace at ang lola niya ang palagi niyang kasama. Kaya nung namatay si lola, something changed sa girlfriend kong si Grace. Usig mo pa ng konti, Brad. Yan. Alas, sumingit pa tong isa. Wala naman siyang patutunguhan. Wala na. Wala tayo nagkabuhol-buhol. Bahala nga kayo dyan. Ewan ko ba? Ang aga naman nag-traffic. Alas 4 pa lang eh. Usually, alas 5 sumisikip dito. Bakit kasi dito ka pa dumaan? Uy, ba't saan ka nagagalit? Sino bang nagmamaneho, di ba? Ikaw? Oo nga, pero hindi ko naman in-expect na ganitong traffic maaabutan natin. Hindi mo ina-expect? Tsaka ito naman usually yung daan natin pa uwi, di ba? Aminin mo, nakakarin kung bakit traffic. Hindi naman nagka-traffic dito ng ganitong oras. Kahit nasana't siya po sa GPS kung traffic o hindi. Ha? Ika na ba tayo gumamit ng GPS, ha? Tsaka sabi ko sa'yo, ito yung palagi nating dinadaanan pa uwi. Bakit ako biglang titingin sa GPS? Tsaka babe naman, bakit parang kasalanan ko yung traffic? Alam nga naman kasalanan ko. Hindi ba pwedeng walang may sala? Kung hindi ka tumuloy sa kantong to kanina, edi sana hindi tayo maiipit. Malayo pa lang kita mo na may pila eh. Paparating pa lang tayo nun sa intersection. Sana sa iba ka na agad dumaan. Huh? May traffic light eh. Normal na magkaroon ng pila. Malay ba nating heavy traffic na pala yung pila? Yun nga wala kang kamalay-malay. Palagi kang lutang. Babe. Hindi ka aware sa mga nangyayari sa paligid mo. Babe, tama na yan. Ang galing-galing mo nga sa marketing, bobo ka naman sa daan. Hey! O ano? Okay ka lang? Nagagalit ka sa akin dahil sa isang bagay na hindi ko naman kasalanan at wala naman akong kontrol? Pagod na kasi ako, Joseph. Ang sakit-sakit na ng likod ko sa dami ng ginawa namin ngayon kasi imbis na makakauwi tayo ng maaga, naipit tayo sa lecheng traffic na to dahil sa aanga-anga ka. Grace, tama na ha. Kung ano nang hindi magaganda lumalabas sa bibig mo, tama na. Huwag na tayo magsalita.
Manahimik na lang tayong dalawa. Dahil baka mamaya pagsisihan mo yung mga susunod mong salita. Tama na. Traffic lang yan. Hindi worth pagawayan. Hindi to worth it pagawayan. Palibhasa, guilty sa katangahang ginawa. Ito ba lahat na kailangan mo? Yeah. Parang dapat ata bumili na rin tayo ng isda. Sa palengke na yon, mahal dito sa grocery. At saka gusto ko ng fresh. Mamalengke ka na lang bukas. Okay, sabi mo eh. Ano pa naman tong lane na to? Napakabagal. Hindi mo tuloy malaman kung marami bang tao today o sadyang makupad lang yung mga nasa counter. Marami lang talagang tao, babe. Actually, may clip pa nga tong lane natin eh. Tingnan mo sa iba. Kaya ayoko nag-grocery ng linggo eh. Ikaw lang tumapilit. Oo, huwag mo ko sisihin. Yeah, sure, whatever. Buong araw ko nga kasing inayos yung cabinet natin. Sana pinagpalit mo. Kahapon tayo nag-grocery tapos ngayon mo inayos yung cabinet. Eh, babe, tama na. Wala sisihan. Oo naman. Pagkasalanan mo, dapat wala nang sisihan. Excuse me, makikiraan. Excuse me po. Ay, ano ba yan? Miss. Baka pwedeng paunanan tong akin oh. 3 items lang naman eh. Nagmamadali kasi ako. Kailangan na to eh. What the hell? Sumisingit ba yung tao na yan sa pila? Hayaan mo na. 3 lang naman yun. Excuse me? Babe, ano ginawa mo? Hayaan mo ko. Excuse me? Ako ba? Oo, ikaw. Sa'yo ako nakatingin, di ba? Babe. Ano sa tingin mo ginagawa mo? Nagre-request ako sa cashier. Baka pwedeng ipauna na tong akin. Kasi 3 items lang naman eh. Kailangan ko ng... You had the audacity talaga to request the cashier na mauna ka? At yung narinig talaga naming lahat ha? Dapat nga sa amin ka magpaalam eh. Hindi ka ba nahihiya? Kanina pa kami nakatayo dito oh. Babe, that's enough. Ang haba-haba ng pila oh. Babe, tama na please. Di ka nahihiya sa aming lahat? Meron pa nga buntis. Look, you don't understand kasi eh. Tsaka ano ginagawa mo dito sa cart lane? Kung 3 piraso lang yung pinamili mo, dun ka sa basket lane, wag ka dito. Or better yet, sana sa convenience store ka na lang bumili kasi total atat na atat ka nang magbayad at umalis. Ano bang problema mo? Whatever I do is none of your business. None of my business mo mukha mo. Nasa public place ka, sagabal ka, pupunta-punta ka sa malaking grocery, tapos 3 bagay lang yung bibilhin mo. Pakialam mo ba? At pakialam mo rin sa lane namin, dun ka sa basket lane. O kaya maghanap ka ng express lane, bawal dito feeling entitled. Grace! Sir, sorry pagpasensyahan niyo na po. Anong pagpasensyahan? Bakit ka nagsusorry sa mayabang na yan? Please sir, sa ibang lane na lang po kayo. Ba't di kayong lumipat? Bakit di ikaw? Nauna kami dito, baka kala mo. Alam mo miss, ikaw lang yung nagreklamo sa akin. Alam mo ba yun? Yung iba nga dyan walang paki. Well, I'm not like them. Obviously, kasi ang samaan ng bunganga mo. Sama ng mukha mo, bastos, walang modo, walang breeding. Sus! Ano ako, aso? Mukha kang aso! Pero mas lamang pa sa'yo yung aso, buwisit ka! Grace! Oy pare, pigilan mo yung girlfriend o asawa mo ha. Baka masap ako yan. Huwag naman po tayong umabot sa ganun. Sige, sapakin mo ako, tignan natin, saan ka pupulutin? Grace, tama na, ano ba? Joseph, ano ba? Hayaan mo ako, huwag kang makialam. Nakakaya sa mga tao. Okay, tamo na? Mali pa ba ako sa lagay na yan? Bala nga kayo dyan, mga buwisit. Buwisit ka rin, pangit mo! Grace, that's enough! Ayan ho, wala na. Tapos na. Isa ka pa imbis na kampihan mo ko, nag-sorry ka pa dun sa bastos na yon. Hindi ko siya kinakampihan. Bahala ka nga dyan, pumila ka mag-isa mo. Nanggigigil ako sa'yo eh. Oo, saan ka pupunta? Sa kotse, wala kang kwenta kausap. Grace! Grace! Babe, natabi ko na lahat ng mga binili natin. Galit ka pa ba? Uy. Huwag mo nga akong hawakan. Tama na yan. Maliit na bagay kinakagalit mo pa. Sayang yung oras.
Maliit na bagay? Really? Joseph, pinahiya mo ako kanina. Hindi maliit na bagay yon. Wow. Ako? Pinahiya ka? Paano nangyari yun? I was fighting with someone kanina. I know, right? At ginawa ko lang is pakalmahin ka kasi nga... Pakalmahin ako? Parang hindi naman. Parang iba yung nangyari kanina kasi imbis na kampihan mo ko, naging apologetic ka pa dun sa lalaki. So lumalabas tuloy, ako lang yung iskandalosang gumagawa ng eksena. Ako tong nasa tama pero ako po tong mukhang may attitude problem. Kasi nga pinipigilan kita eh. Kasi hindi lang tayo yung nasa pila pero ikaw lang yung nag-react doon sa lalaki. Ako at ikaw sana pero iniwan mo ako sa ere. So paano pag may nag-video nung kanina tapos naging viral? Eh wala naman nag-video eh. Eh di kita-kita doon how useless of a boyfriend you are. Ano ka mo? Ano sinabi mo? Sana pala ako na lang yung nag-video, no? Para makita how useless of a boyfriend you are. Useless? Ako useless? Oo! Kasi hindi mo ako kinampihan, hindi mo ako tinulungan, hindi mo ako pinagtanggol. Which are the basic skills ng isang matino at may silbing boyfriend. Hindi kita tinulungan, Grace. Nakaharang ako sa pagitan nyo ng lalaki. Nakaposisyon na ako in case meron siyang gawing masama sa'yo. Well, it was not enough! O anong gusto mo? Dapat ba sinapa ko? Why not? Grace, grocery lang yun. Hindi yun eh. That's not the point, Joseph. Ang problema kasi, kitang-kita kanina yung pagiging duwag mo. Duwag? Grace, okay ka lang? Naririnig mo ba sinabi mo, ha? Parang wala na sa hulog yung mga pinagsasabi mo, ha? Hindi na nakakatuwa, nakakasakit ka na, Grace, sobra na. O ay na yung reaction mo for something so trivial. Nasasaktan ka kasi totoo. Joseph, para sabihin ko sa'yo, ang kailangan kong partner ay yung matapang. Yung kaya kong ipagtanggol at kampihan. I need someone na reliable. Mapagkakatiwalaan yung maaasahan sa lahat ng bagay. Yung lalaking lalaki. At lahat yun wala sa'yo kanina, Joseph. Wala kang kwentang boyfriend. Minsan na nga lang magamit yung silbi mo, pumapalpak ka pa. Palpak, isa kang malaking palpak. Grace! Why am I even with you? Ano? Nakakasuka ka. O saan ka na naman pupunta? Wala kang pake. Grace, bumalik ka dito. Ano ba? Grace! Popoy at Bea, honestly, it was a very simple situation na hindi kailangan ng over-the-top reaction. But Grace made it a point na magsalita sa akin ng mga hindi magagandang bagay. Parang she took that opportunity to say what she really feels about me. Kahit wala namang kinalaman na sa nangyari sa grocery. And that was just the start, Popoy at Bea. Dahil nagsunod-sunod na ang mga episodes ni Grace kung saan kapag may ginawa akong mali, kahit na maliit na bagay, abot hanggang ibang planeta ang galit niya. She would yell at me. She would enumerate all the shortcomings. She would attack my insecurities, destroy my self-confidence as a man, everything. Magkakabati lang kami kapag kakalmado na siya. Pero not because she apologized, but because ako ang unang lumapit para lambingin siya at suyuin. Actually, she rarely says sorry. Ibig sabihin, lahat ng sinabi niya nung galit siya, ay minimean niya talaga yun. Minsan, inisip ko na lang na baka nagkaroon lang si Grace ng anger issues simula nung namatay ang lola niya. Maybe she's still grieving. Kaya kahit na paulit-ulit yung ginagawa niya, sinusubukan ko na lang natanggapin o saluhin ang lahat. I tried to be understanding. As much as possible, ayoko siyang labanan. Because I cannot fight fire with fire. Kasi the last thing I want for us is to break up. During that time kasi, konting tumbling na lang eh. Isang dekada na kami together. We were still young pa naman, pero I don't see myself with anyone else. We started as childhood sweethearts, and I was hoping we would end up growing old together. Dear M.O.R. Ang mga kwento ng puso mo. #Dear M.O.R. Killing Me Softly.
Popoy at Bea, sa ilang taon ko sa Manila, somehow nasanay na rin ako sa mabilis na buhay dito. Pero minsan may mga pagkakataon na namimiss ko talaga doon sa amin sa Tarlac. Natupad ko naman yung pangako ko sa mga magulang ko na uuwi ako tuwing may special na okasyon. Pero hindi ko natupad yung kada buwan ay dapat na nabibisita ko rin sila. Gawa na rin ang trabaho ko na oo, home-based nga pero mas naging demanding naman. Kaya minsan namimiss ko yung mga tilaok na mga alagang manok nila nanay. Namimiss ko yung mabangong amoy ng pandesal galing sa bakery na malapit sa bahay namin. At pinaka namimiss ko yung pag-aasikaso ng mga magulang ko sa akin. Kasi Popoy at Bea, simula nung napadpad nga ako ng Maynila, ay ako na ang nag-aasikaso palagi para kay Grace. As in, para akong may anak, Popoy at Bea. Ako ang gumigising sa kanya, naghahanda ng breakfast niya, nagpa-plan siya ng napili niyang suotin, hinahatid ko siya, sinusundo, ipagluluto ulit ng dinner. Masasabi ko na talagang buhay reyna rin sa akin si Grace. It just so happened na mas malaki lang ang ambag niya sa finances namin. Kami na kasi ang sumalo sa paghuhulog ng kondo. With our salary differences, si Grace talaga ang nagbabayad sa bangko at ako naman sa house bills. Sa grocery, hati kami. Tapos nagpapadala din ako kina mama ng pera. Hindi kailangan ng parents ko ang pera pero sabi ko, ipunin na lang nila kasi gusto kong makabili ng lupa malapit sa amin one day. Pero all in all, mas mabigat pa rin ang share ni Grace. Kaya kapag nag-aaway kami, isa yon sa mga isinusumbat niya sa akin. She really says things to make me feel small or smaller than her. Ewan ko ba, Popoy at Bea, lalaki ako pero hindi ko talaga magawang sabayan ang galit ni Grace. I'm just not a confrontational type of a person. Nakakaramdam naman ako ng galit pero wala talaga sa personalidad ko ang sumigaw at magwala gaya ni Grace. Kaya later on, kahit mahirap ang signal sa Tarlac for my demanding home-based job, ay napipilitan nga akong umuwi para lang makapagpahinga mula kay Grace. Oh anak, kain ka pa oh. Gusto mo pa ba ng ensalada? O eto oh, madami pang inihaw na bangus dyan ah, tsaka pusit. Kain ka lang ng kain. Grandma. Naman, hinay-hinay lang. Ang dami pang laman ng pinggan ng anak mo. Bakit mo ba binamadali ang bata? Pauwi na kasi ng Maynila yan, kaya sinusulit ko lang pakainin ng mga masasarap. Meron namang inihaw na bangus at pusit sa Maynila eh. Oo, pero hindi naman ako may gawa. Tahimik ka na nga lang dyan. Wala ka namang inambag kundi magpaypay ng uling eh. Tubig ma, tubig. Tubig. Oh, ito, juice. May tubig naman sa Maynila, pero walang homemade na dalandan juice. Nak, kumusta ba kayo ni Grace? Doon pa rin ba kayo sa apartment nakatira? Sabi mo, magpapadala ka ng pictures at video. Wala naman dumating sa amin. Mag-send naman ako Oo, nung unang buwan mo sa Maynila, pero pagkatapos nun, wala na. Kumusta nga kayo? Okay naman po ma, trabaho lang ganun. Anong plano mo? Po, anong plano po? 25 ka na. Opo pa, 25 na ako. Wala ka bang planong mag-asawa na? Ha? Ano pa, mag-asawa? Oo. Kami ng nanay mo, 23 lang ata o 24 nung nagpakasal eh. Pa naman, malabo pa yun, wala pa nga ako nararating eh. Nagtatrabaho ka naman na. Kumikita ka na. May ipon ka pa nga dito sa amin. Hindi pa ba narating yon? Hindi pa. Wala pa yung mga sinabi mo sa totoong pangarap ko.
Ano bang pangarap mo, nak? Ang yumaman? Ganun? Parang ganun po. Gusto ko makapagtrabaho sa isang malaking kumpanya. Gusto ko tumaas pa yung sweldo ko. Yung tipong kaya ko nang sagutin lahat ng gastusin namin ni Grace sa bahay. Ganun. Gusto ko yung may natatabi pa akong pera para makapagbakasyon sa mga mamahaling resorts dito sa Pilipinas. O kaya makapunta sa ibang bansa. Ganun pa. Si Grace, anong gusto? Baka mamaya gusto na niyang magpakasal. Madalas pa naman, babae ang, alam mo na, mas excited kesa sa lalaki. Nako ma, ibahin niyo si Grace. Wala pa rin sa isip niya ang kasal-kasal. Bata pa kami ma, ano ka ba? Bata pa ba yung edad niyo? I mean, marami pa kaming gustong gawin bago kami mag-settle down. Kailan niyo balak? Ma, wag na natin presyo rin. Sa may mga pangarap pa yung anak mo iba sila sa atin Oo na, sige na. Pero nak, huwag masyado matagal ha. Baka mamaya niya, nabuti na kayo ng 40. Hindi naman siguro, ma. May partner na yung anak mo May Grace na siya. At mukhang sila naman ang magkakatuluyan talaga balang araw. Mana sa akin yung anak mo One woman man, ika nga. Sus! O sige nak, kain na lang ng kain. Alauna ka kamo babiyahe pa Maynila, di ba? Opo ma. O sige na, kain ka pa. Buong weekend ako wala sa bahay. Siguro naman di na siya galit. Alam naman niya ngayon ako uwi Wala naman siya sinabing aalis siya. Teka, asan na ba yung susi ko? Katukin ko kaya muna. Kung galit siya for sure, hindi niya ako pagbubuksan. Okay, subukan natin. Parang galit pa ata. Babe, you're here. Ang tagal mo namang dumating. Traffic ba? Medyo, kumain ka na ba? Lunch? Merienda? Lunch, oo, pero itong ating merienda tayo. Anong merienda? Huwag mo sabihin Uy pare, welcome back. Saktong-sakto dating mo, luto na tong spaghetti. Nag-crave kasi ako ng spaghetti, as in Pinoy style spaghetti. And naalala ko, favorite mo rin yun, di ba, babe? Buti na lang marunong magluto tong si Aldrin. Oh, ito na Puna kayo. Yay! Teka, magkasama kayo? Oo. Dumalaw si Aldrin kasi sabi ko, wala akong kasama sa bahay. Tapos saka siya nagpunta? Porque wala kang kasama sa bahay? Kailan pa? Nag-overnight ba siya dito? Pre, relax. Siyempre hindi. Kaninang umaga lang ako dumating. Nasabi rin kasi ni Grace na uuwi ka rin today, kaya naisip namin na mag-hangout tayong tatlo. Hangout? Tayong tatlo? O dali, lagyan mo na yung plato ko. Oo, teka, ito na. Tatnatat. Nag-grate ka ba ng cheese? Oo naman. Ay, andun pala sa malapit sa lababo. Babe, pakuha please. Ayan ata yung nasa puting Tupperware. Babe, pakuha yung cheese please. Babe, hey! Ha? Sabi ko pakuha ng cheese na nasa Tupperware. Doon malapit sa lababo. Teka. Siyempre to, Aldrin. Kala ko puro steak lang yung kaya mong lutuin. Pasta din pala. In fairness ano pang kaya mo bukod sa spaghetti? Kaya mo ba yung shala-shala like putanesca, ganon? Oo naman, madali lang yun Di naman shala yun Babe, ito na yung cheese Thanks, babe. Oh, Joseph thanks. Lagyan mo maraming cheese pare, para mas masarap. Okay. So, kumusta yung trip mo, babe? Kumusta si na tita? Okay naman, medyo. Tagasan nga kayo ulit pare, Tarlac? Oo. Gaano kalayo biyahe? Malayo yun, di ba? Sakto lang. Di ba Aldrin, meron tayong pinuntahang event sa North dati? Sa isang barangay yun pero like super layo ng biyahe natin na parang kala mo umabot na tayo sa dulo ng Pinas. Sira, sobrang traffic kasi nun. 안 들을래. 하나도 안 들을래. 하나도 안 들려. Grabe, hindi ko alam kung matatawa o umiiyak ba ako sa K-drama na to.
Oh, di ba? Sabi ko sa iyo ayaw mo pang maniwala sa akin. Ang dami-dami kasing episodes na kakatamad panoorin. O, tinatamad ka ba ngayon? Hindi. Kita mo? Babe, mag 11:00 na. Baka kailangan ng umuwi ni Aldrin. Hindi yan. Okay lang ako pare, thanks. Ha? Baka kasi hinahanap ka na ng girlfriend mo o ng asawa mo, maybe. Naku, yan? Magkaka-girlfriend? May commitment problem nga yan eh. Alam mo ba, babe, ang dami nang naging girlfriend yan pero nauudlot kasi kapag ina-open up yung usapang kasal, umaayaw na yung mokong na yan. Grabe ka, hindi naman sa umaayaw. Wala pa lang kasi sa isip ko yung mag-asawa. Di ba, Joseph? Bata pa tayo, di ba, par? Pasensya na, magkaiba tayo eh. Baka ikaw lang ganyan. Ha? Anyway, Aldrin, I think oras na para umuwi ka. Babe. 11 p.m. na kasi oh. As much as masaya ka kasama, I was hoping Grace and I can rest na. May pasok pa tayo bukas, pare. Ay, oo nga pala, no? Sure, sige. Sorry, pare, napasarap yung tambay ko. Oo nga eh. Sige, Grace, I'll go ahead, Okay. Thank you sa pagluluto buong araw, Aldrin. Welcome. Wala mong future yung love life mo, at least baka may future kang maging chef. Sige, tatandaan ko yan. Pagbubuksan na kita. Uy, thank you, Grace. Thank you. Joseph, una na ako, Yeah. What the hell was that, Joseph? You tell me. What the hell was that, Grace? Wala akong buong weekend tapos uuwi akong ganito yung madadatnan ko? May kasama kang lalaki sa bahay natin? Kaibigan, may kasamang kaibigan, si Joseph. I don't care. Sana kung dumating yun nung nandito ako. Hindi yung mauuna pa siya tapos ako yung magugulat na may kasama ka. Huwag mo sabihin iniisipan mo ako ng masama. How dare you? How dare you din? How dare you magpapasok ng ibang lalaki nang hindi ko alam? Wala naman kasi kami ginagawang masama. Alam namin pareho na darating ka, bakit kami magsasamang dalawa para gumawa ng kalokohan? Sige nga! Yun ang excuse mo. Oo nga naman. Bakit nga naman kayo gagawa ng kalokohan kung kailan sinabi kong pauwi na ako, di ba? So parang sinasabi mo rin na gagawa ka ng kalokohan, sisiguraduhin mo hindi ko alam at hindi ko makikita. Tingin mo nakakapanatag ng loob yung katwiran mo, ha? My God, what is wrong with you? Akala ko ma-appreciate mo yung fact na dinala ko dito yung kaibigan kong lalaki para makilala mo at para mapanatag yung loob mo na harmless yung taong yun. Yun pala yung goal mo. Ang pabanguhin yung Aldrin na yun sa mga mata ko. Grace, wala akong problema kung may kaibigan kang lalaki pero boundaries naman, utang na loob. Set your boundaries. Ano bang balak mo, ha? Gawing super close BFF yung Aldrin na yan? Kaya gusto mo maging tropa ko din? O bakit? Ikamamatay ko ba kung wala kang BFF na lalaki? Kailan mo lang naman nakilala yan eh. Masyado ka lang malisyoso. Inaatake ka lang kasi ng selos. Talaga? Talagang magsiselos ako. O sige, balik na rin natin. Ikaw uuwi ka from out of town tapos makikita mo ako dito sa bahay na may kasamang babae. Tapos we're acting na parang sobrang normal na naabutan mo kaming dalawa na nasa bahay. Tapos hahayaan ko pang tumambay yung babae buong araw. Wala akong pake kung pagod ka sa biyahe. Wala akong pake kung namimiss mo ako at kung gusto mo sana ng quality time. Wala akong pake kung hindi ka komportableng kasama yung kaibigan kong babae. Basta tatambay tayong tatlo. Magkukwentuhan kami, magkakasayahan kami, ha? Kahit hindi ka makasakay, wala akong pake. O ano? Matutuwa ka ba, ha? Matutuwa ka ba, Grace? Okay, fine. Sorry kung ganun yung naramdaman mo, pero sana nagsalita ka. Wow! Sana sinabi mo sa akin na ayaw mong kasama yung kaibigan ko. Madali naman akong kausap hindi yung bandang dulo, saka mo ako aawayin. Kung nung umpisa pa lang sana, pwede na nating naagapan yung kinapuputok ng butsi mo. Sana kasi umpisa pa lang, nakaramdam ka na. Sana sa umpisa pa lang, ginamit mo na yung common sense mo na baka, teka ha, parang wala ata akong delikadesa kapag naabutan kami ng boyfriend ko na kaming dalawa lang ng kaibigan kong lalaki. Kaso wala eh. Hirap kang makaramdam. Ginawa mo kung anong gusto mo or maybe naramdaman mo namang bad trip ako kasi pina-obvious ko naman na bad trip ako, di ba? Pero pinili mong hindi pansinin. Baka ganun yung nangyari, Grace. Alam mo, Joseph, kakatapos lang ng away natin few days ago. Tapos uuwi ka, gagawa ka ulit ng panibagong away. So ano? Ipapasa mo na naman sa akin yung sisi? This only proves how little trust you have in me. Paano tayo tatagal kung ganyan kalit yung tiwala mo sa akin? Or kung wala kang tiwala sa akin? Grace, magsasampung taon na tayo. Tingin mo tatagal tayo ng ganito kung wala akong tiwala sa'yo? Malaki ang tiwala ko sa'yo, not until today. Nung binigyan mo ko ng dahilan para questionin yung tiwala ko sa'yo. Grace, we're doing okay. We've been doing just fine. Bakit kailangan mo gumawa ng isang bagay na yayanig sa relasyon natin? Joseph,
Ikaw ang yumayanig sa relasyon natin by believing your malicious thoughts. Wala akong ginawa o ginagawang masama. I just tried to introduce you to one of my close friends. Nagtiwala ako na you will appreciate my gesture. Pero mukhang nagkamali ako. Hindi ko kasi alam na may insecurity ka pala sa katawan at ganun karupok yung foundation ng relationship natin. Kaya thank you, Joseph. Thank you for letting me know na mabilis lang pala sirain yung relasyon natin. Excuse me. O, saka... Yan, dyan! Diyan ka magaling. Lalayasan mo ko pag nasabi mo na yung gusto mong sabihin. Lalayas ka pag alam mong matatalo ka na. Pagpatuloy mo yan. Ikagaganda ng relasyon natin yung ginagawa mo. Talaga ka naman. Baka talaga! Popoy at Bea, I honestly don't know sino ang tama umalis sa amin ni Grace during that time. Pero it was the first time na I stood my ground at hindi ko siya kinausap hanggat hindi siya ang unang nag-i-initiate ng conversation. Kaso lang, Popoy at Bea, ako rin ang napagod. Inabot kami ng 3 araw na walang kibuan. Sa sala ako natutulog gabi-gabi. Pero matigas talaga itong si Grace. Hindi talaga siya ang nag-initiate ng kahit na ano. Kaso lang, Popoy at Bea, ako rin talaga napagod eh. Inabot kami ng 3 araw na walang kibuan. Dinadaan-daanan niya lang ako. Sa sala na nga ako natutulog gabi-gabi para lang maparamdam ko na masama ang loob ko. Pero sobra talaga ang pagmamatigas ni Grace. Hindi talaga siya bumigay. Kaya eventually ako na rin ang nakipag-ayos. Kahit alam kong ako ang tama, nilunok ko na lang ang pride ko. Kasi walang mangyayari pagka hihintayin ko pa si Grace. God knows kung hanggang saan niya kayang deadmahin ako alang-alang sa ego niya. But the thing was, kahit nga nagkaayos na kami, Grace was never the same. Alam mo yung on the surface, we were okay, we were normal, pero may gut feeling ako na there's still something wrong. Wala nang ikinikwento sa akin si Grace about her friends or co-workers. Wala na. Kahit kapag magpapaalam siya na may lakad kasamang friends, wala na akong update na natatanggap. Kapag kasama niya ako, hindi niya chine-check yung phone niya. Pero kapag hindi kami magkasama o magkatabi, saka siya nakikipagchikahan sa mga friends niya. Minsan kasi nauhuli ko siya na naka-group video call kasama ang group of friends niya. May babae, may bakla, at nandun nga yung si Aldrin. She would laugh, a different laugh, like a genuine laugh. A laughter na hindi ko naririnig kapag magkasama kami. At sa totoo lang, Popoy at Bea, I feel like meron siyang 2 personalidad. A Grace kapag kasama ako, and another Grace kapag kasama ang mga kaibigan niya. Lakas ng ulan ah. Panigurado baka sa intersection pa uwi dito. Saan na kaya si Grace? Tawagan ko. Babe, saan ka na? Babe, andito pa malapit sa office. Sobrang traffic eh. Ang dami kasing bahang daan. Gusto mo sunduin kita? Babe, hindi nga kami makaalis-alis dito sa street ng office eh. So hindi ka rin makakarating dito. Sino kasama mo? Nakisabay ako kay Lana. Doon ko na lang kaya sa office. Antayin mo na lang tumila yung ulan. Saka pahupain mo muna yung baha. Babe, nasa kanto pa kami ng office pero malayo na para lakarin yung building namin. At saka ang lakas-lakas ng ulan at baha. Tapos paglalakarin mo ko? Hindi sana hindi na lang kayo umalis ng office. Wala na, late na. Nakalabas na kami ng
parking, tsaka walang mababaw lang yung baha sa tapat ng building. Malay ba namin biglang lalalim pag malayo na? Okay. Diyan ka na lang kay Lana. Saan ba siya nakatira? Sa Alabang. Alabang? Auto for yun ah. Ihahatid lang ako ni Lana sa LRT. Okay, sige. Sakay ka ng LRT, susunduin na lang kita sa station. Yung sa bababaan mo malapit dito sa atin, okay? Well, good luck kung masusundo mo ako. Ang liit-liit ng kotse natin, papasukin ng tubig yun. Ang taas kaya ng baha sa intersection. Konting ulan lang bumabaha. Paano pa kaya yung ganitong bagyo? Basta ako nang bahala. Tawagan mo ako kapag nasa station ka na. Tsaka i-update mo ako every now and then kung anong lagay niyo ni Lana. Okay, sige. Mag-iingat kayo ha. Love you. Love you. Tingnan ko nga kung saan ako pwedeng dumaan mamaya. Ba't di sumasagot si Grace? Kahit sa messenger, hindi ko makontak. Baka may nangyari na sa kanya. Lord, please, huwag naman. Wala kasi ako number ng Lana na yun eh. Baka pwede kong tawagan sa messenger. Tama. For sure may tag po si Lana kasama si Grace talaga. Lana. Yun. Ayaw naman kumunik ng tawag ko. Diyos me naman. Oh, ngayon naman hindi ko makontak yung phone ni Grace. Teka nga, isa pa nga. Lord, please. Huwag po sana may nangyaring masama kay Grace. Please, Lord. Grace, sana safe ka. Please, Lord. Protektahan niyo po si Grace, please. Gabing-gabi na, hindi ko pa rin makontak si Grace. Baka kahit saan ka magpunta eh. Mababaliw na ako nito. Grace, nasan ka na ba? Si Grace! Hello, babe? Nasaan ka na? Okay ka lang ba? Nasa station ka ba? Nasaan ka na? Ba't hindi ka makontak kanina pa? Babe, relax. I'm okay. Na-deadbat yung phone namin ni Lana. Wala siyang pang-charge sa kotse. O, nasaan na kayo? Si Lana, hindi ko alam kasi hinatid lang niya ako. I honestly don't know kung makakauwi ba siya or what. Hinatid ka? Saan ka hinatid? Babe, ito, I'll be honest with you kasi ayoko magka-problema tayo. Sana this time, ma-appreciate mo yung sincere honesty ko. Ha? May ibig mo sabihin? Sobrang traffic, di ba? Baha kahit saan. Tapos namatay pa yung phone ko. So I was so desperate na nagkataon na the safest place na pwedeng pag-iwanan sa akin is yung bahay ni na Aldrin. What the hell? Look, babe, I know you don't like Aldrin. Pero sa pagkakataong to, mamimili ka lang kung magiging seloso ka o yung safety ko. Ano? Well, to make you feel better, kasama ni Aldrin yung mama niya sa bahay. So, kalma ka lang. I had no choice. Wala akong mapapag-charge ng phone. Anong ginagawa ng hotel o motel, Grace? Wala kayo nadaan ng ganun? Oh, ba't hindi sumama si Lana sa'yo? May anak kasi si Lana, Joseph. May anak siyang naghihintay, kaya desperada siyang makauwi. At ikaw, hindi ka desperado makauwi sa akin? Hindi mo priority makauwi dito? Alam mo, Joseph, I'm so exhausted and hungry. Sa sobrang pagod ko, andun na ako sa point na hayaan na lang kitang magalit. Kasi malinis naman yung konsensya ko kasi priority ko namang makauwi sa'yo. Pero priority kong makauwi ng buhay. Pero mukhang iba yung sa'yo. Mas priority mong umuwi ako kahit mapahamak ako basta makauwi lang ako sa'yo. So you know what? Magalit ka na kung gusto mo, I don't care. I'm tired. I just want to eat
and then sleep. Bahala ka na kung anong trip mong gawin. Anong address niya, na? Isend mo sa akin yung address, susunduin kita. Sige, send ko na lang sa'yo. Good luck kung mapuntahan mo ako. Bye. Grace! Grace, anak ng... Pinapaan ako. Humanda sa akin yung Aldrin na yan. So, andito na ako. Excuse me, andito na po yung girlfriend mo. Yung girlfriend mong sabi mo susunduin mo pero hindi ka naman dumating. Tapos talagang hindi mo na ako tinawagan ulit. Ganon ka kagalit to the point na wala ka ng paki sa akin? Ay iba. Iba ka rin, Joseph. Safe ka naman, di ba? As expected, mas uunahin mo yung pagiging seloso mo kaysa i-consider yung delikadong sitwasyon ng girlfriend mo. Safe ka naman sa bahay ng ibang lalaki? Natulog ka sa bahay ng ibang lalaki, Grace. Not to mention, lalaking ayaw na ayaw ko. Wala ka na bang ibang kaibigan na madadaanan? Siya lang ba yung kaibigan mo sa mundong to, ha? Wala ka man lang ba nakitang hotel o kaya motel? Gusto mo akong matulog sa motel? Kaysa sa bahay nung Aldrin? Oo naman, 100%. Ay, sorry po Pasensya na po kung wala kaming nadaan ng motel. Ang nasa isip ko po kasi is makahanap ng masisilungan at makapag-charge para makontak yung boyfriend kong alalang-alala sa akin. But it turns out, mas nag-aalala pala ang boyfriend ko sa ego niya. Busy pala yung boyfriend ko sa pag-iisip ng masama sa akin. Natulog ka sa bahay ng ibang lalaki. Grace, ng ibang lalaki. Tingin mo magpapasalamat pa ako sa ginawa mo? Andun ang nanay niya, utang na loob, Joseph! Oh, come on! As if naman babantayan kayo ng nanay niya. Baka nga natuwa pa yun dahil may pumuntang babae dun eh. Bakit hindi mo ako sinundo? I was waiting for you, alam mo ba yun? Sus, bakit kita susunduin kung wala ka man lang pakialam kung susunduin kita o hindi? Wala ka nang pakialam sa akin, Grace. Waiting for me ka. Ilang minuto lang after natin mag-usap, hindi ka na online sa chat eh. Hindi ka rin tumawag nung tumatawag ako. Hinanap mo ba ako? Hindi rin, di ba? So bakit kita susunduin kung alam kong hindi mo naman ako iniintay? Kang babae ka? So ano? Talagang iniisip mo na nagsaks kami ni Aldrin, ganun ba? Iniisip mo na I'm cheating on you? Kung ganun naman pala, itigil na natin to. Wow! Break up talaga, ha? Break up talaga ang suggestion mo? Oo! Dahil ayokong makipagrelasyon sa isang lalaking walang ginawa kundi magselos at isipan ako ng masama. Ayoko sa isang taong kung tignan ako kala mo maduming babae ako. Pagod na ako, Joseph. Nakakapagod na yung ginagawa mo sa akin. O bakit? Tingin mo ako nag-e-enjoy ako? Tingin mo ba hindi rin ako napapagod? Ako lang ba yung may ginagawa? Ikaw? Hindi mo ba naisip yung mga ginagawa mo sa akin? Yung mga paglilihi mo? Yung mga pagtatakip mo na kunwari hindi kasama si Aldrin pero ang totoo, kasama mo naman talaga. Baka nga may time ka pa kunwari madami kayo pero ang totoo kayong dalawa lang ni Aldrin yung magkasama eh. Grace, hindi ako manhid. Hindi ako tanga. Nakikita ko ang ginagawa mo pero ang tanong, bakit mo ginagawa ang mga bagay na yon? At bakit every time na kinakausap kita tungkol doon, nagiging defensive ka? Bakit? Ha? Bakit? Nagtanong ka pa talaga? Tingnan mo nga yung reaction mo ngayon. Galit na galit ka over a decision na I had to make para lang maging safe ako. And you're asking me bakit defensive ako? Kasi pag nagtatanong ka, palaging pa-atake. Hindi totoo yan. Kalmado ako nagtatanong. Kalmado? Pero may prejudgment ka na. Prejudgment na ikaw din naman na nagbigay sa akin. Ako? Baka ikaw. Ikaw ang nag-imbento ng mga... Kasi nagpakita ka ng dahilan para mag-isip ako. Lahat naman ata ng gawin ko masama sa paningin mo eh. At kasalanan ko pa talaga. Tama na nga. Ayoko na makipagtalo sa'yo. Pagod ako, Joseph. Pagod ako. Kulang ako sa tulog tapos nakakapagod pa yung ginagawa mo. Pwede kayang patulugin mo muna ako ng maayos? Tapos mamaya pag-usapan natin kung anong gagawin natin sa relasyon natin. Kung break ang gusto mo, hindi break. Kung gusto mong ayusin to, sige, tignan natin. But please, let me rest. Excuse me. Pagod ka? Kulang sa tulog? So ano? Hindi ka pinatulog ni Aldrin? Bahala ka sa buhay mo.
Popoy at Bea, hindi ko lang ma-explain sa inyo ng maigi kung gaano kahirap at ka-confusing yung sitwasyon namin ni Grace. It all started nung nagkaroon siya ng anger management problems. Hindi lumilipas ang 1 linggo nang hindi kami nag-aaway. Or more like, nang hindi niya ako inaaway. Patong-patong yun na mga unresolved na away. Hanggang sa napunta na nga kami sa mga tinatago niyang kaibigan, lalo na nga yung Aldrin na yun. Sa sobrang stress ko sa mga issues namin, hindi ko na alam kung ako ba ang mali o siya. OA lang ba ako na magselos? O tama lang na maghinala na rin naman ako? Si Grace kasi magaling magbaliktad ng sitwasyon. Summa cum laude siya sa BS in manipulation, major in gaslighting. Popoy at Bea, ang daming beses na kahit alam ko sa sarili ko na tama ako, ay nagkakaroon pa rin ako ng doubts kung tama nga ba ako. At aaminin ko habang tumatagal, lalo akong lumalala. I was slowly losing myself. I was losing myself from all of the frustrations, jealousy, unaddressed issues, and suppressed anger. Minsan pa nga, kapag nag-aaway kami, ayoko na lang pumalag. Hindi na lang ako nagsasalita. Kasi there's no way that Grace would let me win. Never niya nga aminin kapag siya ang nagkamali. Never siyang magsasorry. And it really hurts, Popoy at Bea. Kasi hindi naman kami ganun dati eh. Grace used to be an amazing girlfriend, lalo na nga nung bata-bata pa kami. Kaya nga kami nagtagal eh. So hindi ko alam what made her change into someone I barely recognize. I loved her, Popoy at Bea. I loved her so very much. But I was slowly dying inside the relationship. Kumbaga sa kanta, she's killing me softly. She's giving me a very slow death. To the point, kulang na lang, ay magmakaawa kung tapusin niya na ito. Tapusin niya na ang relasyon naming dalawa. Tanghali na pala, kaya pala nagugutom na ako. Kumusta kaya si Grace? Ngayon ang uwi niya, tawagan ko nga. Di sumasagot, baka nag-i-empake na. Magluluto muna ako ng noodles. Aray ko! Init! Balato yung noodles. Tawagan ko nga muna si Grace. Hello? Babe? Oh, babe. Anong ginagawa mo? Ha? Anong ginagawa mo? Parang humahangos ka. Hindi kasi nagmadali ako. Hinabol ko yung tawag mo. Okay. Anong oras ka uwi? Maya-maya lang babiyahin na rin kami in a while. Nag-impake din kasi ako kaya hindi ko nasagot yung tawag mo kanina. So nakita mong tumatawag ako kanina? Oo. Ba't di mo sinagot? May buhat kasi ako. Hindi ko mababa agad. Nasaan ka? Ba't ang tahimik? Andito ako sa kwarto. Ikaw lang? Akala ko 4 kayo sa kwarto. Oo, 4 kami kaso nasa labas sila nagpi-picture taking. Gusto mo video call tayo? Ay babe, tawag kami ng boss ko. Tawagan na lang kita mamaya. Medyo hectic na kasi. Kailangan na naming mag-check out. Lagpas na kami sa oras. Sige. Tawagan mo na lang kapag okay ka na. Love you. Okay, love you.
Bastos na, wala pa tong babaeng to. Tawagan ko nga. Oh, babe. Sana. Akala ko ba ngayon nang uwi mo galing company outing? Malapit na ako, as in malapit na ako. Teka nga, lasing ka ba? Nakainom. Oh, nice. Uuwi ako sa isang lasing na tao. Nakainom pero hindi lasing. Yeah, sure, whatever. Sige na, bababa ko na to. Ay, Joseph. Malapit na po ang grasya. Ligpitin mo na yung mga bote at baka mapukul pa sa'yo yan. Hoy, welcome home po, ma'am. Namiss po kita. Huwag ka na nga lumapit, ang baho mo. May beer ka na hindi ko maintindihan. So, kumusta yung company outing nyo? Enjoy ka ba? Siyempre, Sino nagatid sa'yo dito? company van malamang. Company van? Company van, pasilip mo pa sa CCTV. Bakit parang sa isang SUV ka bumaba at hindi sa isang van? Ha? Huwag mo sabihin nakadungaw ka sa balcony na parang stalker. Na parang stalker. Ako na boyfriend mo at inaabangan lang pagdating mo, stalker na bigla. Ewan ko sa'yo. Pagod ako. Maligo ka nga. Ngayon ka pa talaga nag-inom kung kailan uuwi ako. Nananadya ka talaga, no? Ay, pasensya na po, mama. Kung hindi ko napigilang mag-inom. Kasi nakita ko yung mga tag photos sa inyo eh. Talagang dikit kayo ng BFF mo si Aldrin. Di sa mga stories nila na kahit sa kainan, tabi kayo. So ano? Makikipag-away ka na naman. Oo, sana eh. Diyos me naman, Joseph. Punyeta naman kasi, Grace. Hinatid ka nung Aldrin. Malamang sa malamang, kaya lang dalawang papunta at pauwi sa pesteng company outing na yan. Hindi ka makakapagsinungaling sa akin. Kasi kitang-kita ko yung sasakyang binabaan mo. At alam mo malala, baka magkasama pa kayo sa kwarto ng Aldrin na yan eh. Of course not! What the hell? Ilang tawag ko ang hindi sinagot the entire time na nandun ka sa pesteng resort na yon. Company outing nga kasi, Joseph. Team building, palibhasa, hindi ka nakaka-relate kasi nakakulong ka lang dito sa bahay. Grace, pwede ba? Once and for all, aminin mo na lang. Aminin mo na lang na nafa-fall ka na sa iba. Aminin mo na lang kung may nangyari sa inyo nung Aldrin na yun. Oh my God, Joseph! Seryoso ba yan? Walang nangyayari sa amin ni Aldrin. Wala! Magkaibigan lang kami. He's a really good friend. Sa sobrang bait niya, kahit nagagalit ka, I can't let him go. There! Inamin ko na. Pero wala kaming relasyon. Walang nangyayari sa amin. Never may nangyari sa amin. Kahit ngayon, silipin mo pa. Wala kang makikitang bakas ng kahit ano. Ah, talaga? Silipin ko? Ganun ka ka-confident? O sige, patingin, maghubad ka. Ay, nakadress ka pala. Sige, ubarin mo na lang yung panty mo. Joseph, ano ba? Umupo ka sa sofa. Mukha akong hawakan? Ha? Upo. Ibukay mo yung legs mo. Sige, sisilipin ko. Amuyin ko yan. Baboy! Pag ako may naamoy dyan, Grace. Joseph! Sinasabi ko sa'yo, tapos yung Aldrin na yan sa akin. Stop it! Huwag mo akong hawakan. O ano? Lumayo ka nga! O sige, sinasabi mo na kahit silipin ko pa. Ano na? Pakita mo na. Bastos! Ako pa yung bastos, Grace. Ako pa. You're cheating on me! Kahit pa sabihin natin na hindi kayo nagsisex, you're cheating on me! Kahit pa hindi kayo naghalikan, you're still cheating on me! Kahit hindi pa kayo naghahawakan sa kahit anong parte ng katawan, you are still cheating on me. Hindi mo alam ang sinasabi mo. You're drunk. You're hopeless. Okay. Taas kamay ako dyan. Suko na ako, Grace. Suko na ako. Wow! For the first time, ikaw atang nag-walk out at hindi ako. Hoy! Tapusin mo yung away na sinimulan mo. Walang walk out. Hindi ako nag-walk out, Grace. Ginagawa mo? I'm walking away. I'm walking away, Grace.
walking away ka dyan. Ano, lalayas ka? Mag-iinarte ka? Magpapahabol ka? Sige, umalis ka. Pero huwag kang umasang hahabulin kita, Joseph. The moment na lumabas ka ng unit na to, we're done. We're over. At for good yun, ha? Walang balikan. Hindi kita hahabulin gaya ng pinapangarap mo. No, never. Kaya umayos ka dahil sinasabi ko sa iyo, Joseph. Sa ating dalawa, ikaw ang mas kawawa. Hindi ka kawalan sa akin, pero ako? Ang laki ng mawawala sa iyo pag iniwan kita. At iiwan talaga kita, Joseph. Sige, tawa ka lang. Tatawa-tawa ka ngayon, ha? Antayin mo pag nagkatotoo yung mga sinabi ko sa'yo. Grace, technically speaking, ako yung mangiiwan sa'yo, ha? Kasi ako yung aalis, eh. On my own accord. Hindi mo pinalayas, kusa akong aalis. Ganon. O sige, fine. Break na tayo. I'm breaking up with you, Joseph. Lumayas ka na. O ayan, formal breakup na yan, ha? Saya ka? Alam mo yung hanggang sa kadulu-duluhan, ayaw mo pa rin magpatalo? Kaya sige, sige. Hahayaan kitang panindigan yung storyline mo na yan. Kahit ipagkalat mo pa sa buong barkada mong walang kwenta na ikaw yung nakipaghiwalay sa akin, okay lang. Wala na akong pake. Manhid na ako, Grace. As in, wala na. Ubus na, ubus na. Yan. All set. Alis na ako, Grace, ha? Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo, Joseph. Pag umalis ka, tapos na talaga tayo. Paglabas mo, never na kitang papapasukin. Sige. Be my guest. Pagsisisihan mo to, Joseph. Pagsisisihan mo talaga to. Nagsisisi na nga ako ngayon, eh. I should have done this sooner. I should have walked away a long time ago. I should have left you the moment na nakita ko yung Aldrin na yun sa pamamahay na to. Kaya goodbye, Grace. You can do whatever makes you and your stupid ego happy. Popoy at Bea, I've always thought I was a good man. I have never disrespected a woman. Kasi palagi kong iniisip na meron akong ina. Isang nanay na sobrang bait at pinalaki ako na punong-puno ng pagmamahal. Kaya nahirapan akong tanggapin that the woman I loved and cherished for almost a decade would hurt me so deeply, so badly. It's open for debate. Pero my gut or intuition was telling me that Grace was cheating on me. Sa totoo lang, I never had the chance to know the truth. Or more like, hindi ko na inalam. Basta lumayo na ako agad kay Grace at umuwi na nga ulit ako sa amin. Kasi my mind, body, and even my soul was crying for rest. Gusto ko na lang talaga magpahinga, Popoy at Bea. Nakakapagod din kasing maging mabait, sa totoo lang. Lalo na pag ang kasama mo ay pilit na inilalabas yung masama sa'yo. Constantly triggering my dark side. Kaya bago pa man magsilabasan ng inner demons ko, ay tumakbo na nga ako papalayo. Kaya ko namang ipaglaban ang relasyon namin ni Grace kung sakaya. Pero ang tanong, bakit ko kailangang gawin yun? Ipaglalaban ko ang relationship namin from whom? From Aldrin? Why should I? Hindi naman dapat ganun ang mangyari in the first place. Kaya oo, tumakas ako. I walked away. Tawagin nyo na akong duwag. You can call me whatever you want. But I just don't want to be that kind of a person, Popoy at Bea. I don't want to be an angry, insecure, and a violent man. At malaki ang posibilidad na mangyari yon the longer I stay with Grace. Kaya mahina na sa paningin ni Grace at ng ibang tao, okay lang. Pero I chose to keep my sanity.
Popoy at Bea, hanggang dito na lamang ang maikikwento ko sa inyo. Ongoing pa rin naman ang lahat para sa akin. Pero maraming salamat for taking your time to read my story. Salamat din sa lahat ng bumubuo ng Dear MOR. Hindi nyo alam, pero nakakabawas ng bigat sa dibdib ang pagbabahagi sa inyo ng aking kwento. I will forever cherish this experience. Again, thank you very much at sana ay magtagal pa ang programa ninyo. Lubos na gumagalang, Joseph. Dear MOR, ang mga kwento ng puso mo. Dear MOR, killing me. Mga kapamilya, oras na natin, it's 4 minutes before 3 p.m. At yan nga po, no, ang pagtatapos ng kwentong ibinahagi sa atin nitong si Joseph, na sabi nga ninyo, marami ang mga nagko-comment, grabe, o nakakapagod yung kwento natin, di ba? Because we can just imagine yung pagpipigil, di ba? Yung pagpipigil ng damdamin nitong si Joseph. Ano ba, magagalit ba ako kay Grace? Sasabihin ko ba sa kanya yung mga nararamdaman ko na hindi maganda about our relationship? Aawayin niya ako pero ako dapat ang magsusorry sa kanya. Nakakapagod po yan. Di ba? Kaya ako nararamdaman ko, no? Yung iba parang, pang ilang scene na. Hindi, ganun pa rin. Wala pa rin pagbabago. Diba? And sadly, sa ilang oras nating pinakinggan ang kwentong ito ni Joseph, I would like to say that it's true para sa ibang mga magkakarelasyon na meron talaga mga tao na kaya silang tiisin. 'Di ba? Kaya silang tiisin. Meron tayong problema pero sige, hindi ko gustong ayusin. Kahit ako pa nagdulot niyan, ikaw ang lumapit. Wala akong oras dyan. May pinagseselosan ka, issue mo yan. Di ba? Hindi ko issue yan. Di ba may mga ganyan sila na makikipagmatigasan talaga sila. No? Katulad ni Grace, nakakapagod. Hindi ko pa hindi ko karelasyon yan. Kinuwento lang ni Joseph yan. Alam mo, Popoy, nakaka-ellipse honestly. Yung, lalo na for me, para sa mga lalaki na magkaroon ng ganyang self-control. May nag-comment kanina, sabi doon, under daw siya ni Grace. Pero alam mo, I don't find it as under. Actually, I find it parang siya pa nga yung mas bigger person doon kay Grace. Kasi obviously si Grace, sabi naman ni Joseph, diba, hindi naman sila ganun, kaya nga naging sila. Nag-start sila as masaya. Pero alam mo yon, people change. And situation, location, and age can change a person. And nagkataon na si Grace, medyo hindi maganda yung naging pagbabago sa kanya. Tapos, I find it really admirable na sa isang relationship, actually, maraming ganyan na Popoy, sa isang relationship, meron yung talagang loud, i-voice out, yung galit, talagang makikipag-away, makikipaglaban sa'yo. Meron din naman talaga na hindi naman under, pero magtitimpi. As in, hahayaan ka lang. Kasi tama nga yung sinabi ni Joseph kanina, you can't fight fire with fire. Kasi pag nilabanan ni Joseph yon, hindi sa pagiging mahina, no? Pero pag nilabanan ni Joseph si Grace, saan na lang sila dadamputin? Baka mamaya masunod yung bahay nila. Lalo lang lalaki ang apoy. Diba? Yeah. Oo. At gantihan. Oo. At saka, alam mo yon, it's really admirable for a man to have that very long patience, to have the self-control. Kasi tingnan nyo naman yung bunganga ng Grace na yun. Ang sarap sungal-ngalin. Diba? Yung mga lumalabas sa bibig na, alam mo yun, nakakasakit talaga. Ang sarap sungal-ngalin. Pero alam mo, yung pinigilan talaga ni Joseph yung sarili niya. And I really admire Joseph for that. At alam mo, itong... Alam mo, kanina, Bea, no, dun sa sitwasyon na yun, I think Joseph is meron kasi mga taong ganyan na sige, kapag ka medyo in bad mood itong kapartner ko o yung kasama ko,
uunawain ko muna ano ba meron. Kasi nung nangyari yan, just recently namatay daw yung lola na nagpalaki kay Grace, 'di ba, na very close to her heart, at doon niya nakita yung mga anger issues nitong si Grace nung nangyari yon. So Joseph is giving her the benefit of the doubt. 'Di ba? Binibigyan siya ng espasyo dahil baka nga talagang isang malaking bagay. Kaya nandun siya para alalayan pa rin. 'Di ba? And you should appreciate people like Joseph. Yeah. Na nandun, inuunawa without your explanation ang inyong sitwasyon. Lalo kapag galit na galit kayo. Pero hindi. 'Di ba? Hindi. Mukhang ang pinagbago ni Grace ay hindi lang nag-ugat noong nawala yung tao nagpalaki sa kanya, hindi lang parang it's there to stay. 'Di ba? Yeah. Yung ganung pag-uugali niya dahil lagi na lang siyang galit, lagi na lang hindi niya na ina-address yung mga issues nila sa relationship nila, 'di ba? Talagang parang merong mga frustrations na rin itong si Grace. And bago ako magpatuloy, Bea, alam mo, ang dami mga nagsasabi, ang haba ng kwento natin ngayon. Ito lang, yung asawa ni best friend na si Archie, si Richelle, bigla napa-PM sa akin. Sabi niya, ngayon lang ulit akong nakatutok talaga ng kwento, nakababad sa kwento natin. Sana raw may part 2. Nahahabaan sila pero humihingi ng part 2. Nakakapagod na po. Opo. Parang feeling ko, ito na po yung endgame ni Joseph. Oo, na po nating anuhin. Pero alam mo po, ako malaki yung hinala ko na may kinalaman yung mga tao sa paligid ni Grace. Lalong-lalo na itong Aldrin na to. Ako, my personal vote goes to, there is something. There's really something na going on with Aldrin and Grace. Na sabi nga ni Joseph, sige, hindi kayo, wala pang nangyayari sa inyo, fine. Hindi kayo nag-holding hands o naghahalikan, fine. Pero there is really something. And that can be categorized as cheating. Kasi the fact na bakit kailangan ipagtanggol ni Grace yung Aldrin na yon? Bakit nila kailangan pag-awayan yung Aldrin na yon? At alam mo yung parang sinasagad talaga ni Grace yung patience ni Joseph when it comes to that Aldrin. And ang dami na nga nakitang senyales ni Joseph, no? Kahit pa sabihin natin wala silang relasyon. Pumunta sa bahay nang wala si Joseph, napakabastos nun. Pinag-usapan lang natin yun ng isang araw. Actually, parang kahapon po Diba? Pinag-usapan lang natin na wag kang papasok. Yung kahapon, kwarto lang Pero eto, pwedeng tahanan na. Wag kang papasok sa tahanan ng kaibigan mong babae na wala yung kanyang partner na lalaki. Tapos malalaman lang nung partner niyang lalaki na andun ka sa bahay nung dumating na siya. Alam mo, wala man lang paabiso na, wala man lang paalam ba na, pwede kang pumunta yung kaibigan ko dito sa bahay natin dalawa. Specified kung sino yung pupunta. Sino ba siya? I mean, papapunta ka, hindi naman ka-close ni, not even, chummy-chummy ba sila ni Joseph? Hindi. Noon mo lang rin ipinakilala. 'Di ba? At kumbaga unannounced kasi ang alam niyo yung kahapon yung kwarto, yung bahay ninyo, because that's a sign of your domain. 'Di ba? Yan yung teritoryo ko to. And natural sa ating mga tao, yan yung medyo animalistic nating instinct na that is my domain. 'Di ba? At talagang sasamaan loob ko, anong ginagawa niya rito? Bakit siya nandito? Bakit hindi ko alam? That is but natural for you to ask, lalo na kapag alam mo merong merong bugso ng damdamin na hindi ko feel itong taong ito. Bakit ganito ang nagiging asta? Bakit mas masaya ka nung nandyan siya? Kapag nandyan ako, hindi, 'di ba? Tanggalin natin yung aspeto ng pagseselos. 'Di ba? What makes you happy? 'Di ba? Tayo magkasama tayo palagi diyan. Ba't hindi tayo masaya? 'Di ba? Alisin lang natin yung ganun, yung mali siya pala. Ayan, hindi yung selos lang Alam mo merong nagsabi nga dito kanina, hinahanap ko At napakasimple. Ayan. Sabi ni Pai. Ayan, hindi ko babasahin yung buong pangalan mo Pai. You just keep it
to yourself. Hindi, Pai. Eh, sabi niya, sige, kwento mo yan, Grace eh. Kwento mo yan, daw yan na wala raw, di ba, wala naman daw talaga nangyayari. Pero syempre, sabi nga ni Chichi Rojo, emotional cheating is still cheating. Di ba? Ganun yun. Pag nanakaw mo ng piso, ay pag nanakaw pa rin as compared doon sa 1 milyong piso na ninakaw mo sa kaban ng bayan. Ay, kakapiranggot. Diba? Naisingit ko pa naman yun. Sorry. But I mean, kahit kapiranggot lang, yung effort na itago mo tong taong to, yung effort na mas masaya ka dito sa tao na to kumpara doon sa partner mo, there's really something wrong with that. Diba? And kita mo na nga, sabi nga ni Joseph, diba? Pagkasama niya yung mga kaibigan niya, there's a different grace. Pero pagkasama ko, iba rin yung nakikita ko, iba yung nakukuha kong version ng grace. So alam mo yun, ang laki na ng damage dun sa relationship nila. And I'm so happy, Popoy, na finally, napagdesisyon na ni Joseph. Hindi na kailangan pa ng mahaba pang awayan kasi nakakapagod na yung mga awayan. Wala na, hindi na kailangan pa ng solid evidence. Hindi na kailangan ipapel pa yung ebidensya na you're doing something behind my back. But I'm done. I'm just done. And that's enough na for me to leave this relationship. At nakaka-proud yun, Joseph. And we're not seeing you as a weak person. That's actually a very strong way to end the relationship. At napakatatag mo, ang tawag doon, that's the very good thing to do. Is yung iwanan mo na yung relationship mo kahit wala ng explanation pang malala, solid explanation, basta paniwalaan mo yung pinaniniwalaan mo at nakita mo na yung mga iba't ibang mga factors, pinagsama-sama mo na, you made your decision and that's good enough. Para rin sa ano mo yun, di ba? Para rin sa mental health mo yun. Sa sanity mo nga, sabi mo. Ayan, no? Alam mo dito sa... ito lang, no? Paalaala lang natin para dito sa mga... May mga bagong pangalan tayo dito sa ating mga comment section, ha? Diba? Let's just... anong tawag nyo rito? Yung mga biruan natin. Okay, let's keep it clean naman. Hindi natin na yung mga profanity. Diba? O yung mga pagmumura. O mga kung ano-anong kalokohan. Diba? Wag na. Wag naman. Nakita ako kanina. Kanina may mga nakikita ko habang nagtutuloy yung programa natin. Be careful what you naman. Welcome. Ayan, pero and please stop natin yung flooding ng comments. Okay? Copy-paste. Yeah, copy-paste. Tapos ayan, relax lang. Chill lang tayo dito at may respeto. Yan po ang mga nakikinig dito sa Dear MOR. So maraming salamat. Both sa ano po yan, ha? Sa YouTube and sa FB. Sa FB. Ayan. Mahilig po tayong magbardagulan, pero ibang level na po kapag babuyan o bastusan na ang nagagamit. Wala naman, wag naman. Kasi may mga bata pong sumisilip sa mga natin, no? Sa mga episodes natin. So ayaw nating i-normalize sa kanila na ay ganito pala mag-usap ang mga kuya, mga ate ko, mga tito, tita ko. Okay lang pala sa kanila yung ganitong words. Of course, hindi po. Hindi normal yun. Alright? Ayan. Kaya, eto, no? Ang masasabi ko lang dito rin kay Joseph. Okay? Kaya Joseph, totoo o hindi yung mga hinala mo, Joseph, believe ako sa'yo kasi sabi mo nga, never kang naging bastos sa mga kababaihan. Diba? Inisip niya yung nanay niya eh. Diba? Inisip niya yung nanay niya. Kita mo naman, napaka-jolly, napaka-supportive, napaka-loving and understanding ni mother. Diba? Kaya I don't think na Grace is worth it. I mean, siguro you, magkasama kayo, yes, sa isang bahay, pero mahalaga kasi sa isang relationship yung may respeto kayo sa isa't isa. Diba? It's okay. Diba? It's okay to apologize for something na just to save your relationship sometimes. Minsan, 'di ba? Kapag case to case basis 'yan, kahit na halimbawa kami ni Bea, may kasalanan si Bea, pero sige na, ayoko na kasing patagalin 'to eh. Nahihiya pa yata mag-sorry sa akin, ako na maglalambing sa kanya. Yung ganon. Pero kapag ikaw naman ay feeling mo obligado ka na every time na meron kayong mga hindi pagkakasunduan ay ikaw ang manunuyo sa kanya,
'Di ba? Obligasyon mo na at automatic yun dapat ikaw at never paulit-ulit? siya. Paulit-ulit na lang at hindi lang yung paulit-ulit, Bea, yung madalas pa. 'Di ba? Oo. Teka lang, baka nananadya na yun. I mean, yun lang mga instances na ilang beses mo nang sinabi na ayoko nga si Aldrin. Alam mo, ako, Bea, kontra ako dun sa kung ayaw mo yung nakakasama ko, problema mo yan. 'Di ba? Okay lang ako ron na inilalaban ko yun Pero kapag ka naman yung yung mga instances na ibinibigay mo sa akin ay ayoko na nga kayong nagkikita. Okay, sige, hindi kayo nagtatawagan, hindi nga kayo nagte-text, sabi mo yan Pero makikita ko, inihatid mo siya. Inihatid ka niya. Teka lang, ano nangyari dun sa usapan natin? 'Di ba? Naihatid ka nga dyan Tapos kayo na naman magkakasama Bakit? 'Di ba? Yun naman yung nakakapikon. Hindi ka ba pwedeng makalayo naman ng konti sa kanya? Hindi ba gaganda yung picture taking nyo? Group picture man yan na hindi kayo magkatabi? 'Di ba? What are you trying to tell me? 'Di ba? Kaya iba yung kwento mo doon sa nakikita kong kumbaga kung hindi na rin naman nag-e-effort yung partner mo, at least para pagaanin yung loob mo, 'di ba? Yung selos mo, 'di ba? Maprotektahan din yung emosyon mo. Tama na lang rin yun kasi nakakapagod. Nakakapagod. Para ka rin talagang sabihin na natin ginagago. Okay, ginagago ka na ng meron o walang nangyayari sa kanila. Wala na siyang pakialam sa emosyon mo. At bahagi po 'yun ng respeto sa loob ng pag-ibig. 'Di ba? Dapat respetuhin mo yung nararamdaman ng partner mo. Hindi pa pwedeng kwento mo lang. 'Di ba? Kwento mo lang. Ay, nako, Bea, paniwalaan mo to. Yes, bahala ka kung di ka maniwala. Okay? So, okay na lang sa'yo, masama loob ko. Kasi sabi mo, totoo yung sinabi mo. Di sabi mo, totoo. Yung ganun. Lang effort Ako, I would end with this Chichi Rojo comment, no? Sabi niya, Joseph made the good decision for himself and for his peace of mind. Always choose self-worth and self-love. Don't let other people make you feel less. And I hope time heals all his wounds. Ayun, we just really hope for the best para sa iyo, Joseph, no? Ang haba ng tinakbo ng relationship nyo and take your time to heal everything, to focus on yourself at sana one day, isang araw, alam mo yon, you'll find peace. Actually, nahanap na niya kasi nagkaroon siya ng resolve sa bandang dulo-dulo. As in, wala nang mapaghihinayangan pa si Joseph dahil alam niya sa sarili niyang binigay na niya ang lahat. Kaya we just hope, Joseph, na alam mo yon, itong nangyari sa inyo na Grace, hindi ito makakos ng very deep wound or trauma na dadalhin mo for a very long time. So, healing pa rin na dasal namin para sa'yo. And sana, nasisingit-singit kasi kanina sana mahanap mo or makuha mo yung career talaga na pinapangarap mo na gusto mo. And I feel like, this time around, na you're on your own na walang, alam mo yon, hindi ka nasi-stress sa isang tao, I feel like makukuha mo na ang pangarap mo talaga na career or peace in life. So, ramdam ko yan, Bea. Kasi minsan pagka may naalis na tao, na akala mo napaka-importante, akala mo hindi ka mabubuhay nang wala siya, di ba? Tsaka naman ibibigay sa'yo. Di ba? Tsaka naman ibibigay sa'yo yung, ay, ito ang deserve mo naman talaga. Ito yung dati mo pa hinahanap na trabaho Di ba? Ito yung dati mo pang career na Kasi ibig sabihin, hindi siya binigay sa'yo noon dahil baka maging komplikado, baka lalo ka lang mahirapan. Handle pa during that time, too much on your plate. Diba? Naniniwala ako sa ganyan, Bea. Diba? Kaya maintindihan ko kapag ka nawala ka. Oy, pasalamatan natin po yung mga dramatista nating nagsipagganap for today's video. Maraming pinagod ako ni Dandan Si Dan Lloyd Cruz po. Ayan, si Dan Lloyd Cruz ang gumanap na Joseph. Maraming salamat, Dan Lloyd. Si Cindy Bacena kanina, we love you, Cindy, but we hate you, Grace. Ayan. Si Mama Jackie. Ayan, napakalambing ni Mama Jackie kanina, ha? In fairness, ha? Hindi siya, parang gustong sumama sa Maynila. Hindi siya mukhang perang nanay kanina, ha?
Si Pops Eric kanina sa tatay, si Aldrin, jagkama tayo dyan. Yung HR kanina, si Jamie Rubio, at yung customer kaninang sumingit sa linyang, ewan ko ba sa'yo, sana sa tindahan ka na nga lang talaga bumili. Makoy Marcos yan. At ako po ang tumanggap ng letter ni Joseph at ang nag-edit po ng storya natin, Joko Loco. Maraming salamat sa inyo, guys. Yeah. Ano ba kasi yung 3 items na binili naman na yun, Makoy? Diba? Baka yung 3 items, candy pa na iba-ibang flavor. Tapos, kin-credit card pa. Nagloko pa yung credit card. Pero alam mo, minsan nakakainis din yung ganun. Magloloko, ma'am, ayaw pong ano. Tapos ipipilit nung ano, kung nag-over the limit cash na siya. Diba? Oo. Diyos ko, day. Pinalusot mo na, pero talagang tumagal pa. Anyway, isa po yan sa mga lesson na sana nakuha nyo. Kapag 3 items lang naman at parang wala lang, gusto nyo lang pong bumili ng matamis or something like that. Wag na po sa malaking grocery at mahabang pila. Baka naman kaya na po sa convenience store. Baka kaya naman na. Pero kung bulto-bulto talaga, wala. Kailangan doon nga naman sa grocery. Diba? Pagka maramihan. Pero aral din po yan, ha? Hindi lang tayo puro sa relationship dito, ha? Pati sa mga diskarte naman sa buhay. Kasi makakatagpo talaga kayo ng away dyan. Kapag singit kayo, tapos naka-timing kayo ng katulad ni Grace, na ang daming pinagdadaanan, daming issue. Tapos siningitan mo, naku, pag ikaw talaga nakatagpo ng maling taong sisingitan, ganyan po ang mangyayari. Kaya mas mahal pa magagastos mo sa physical injuries dyan kapag nagkapang-abot kayo. Ay, nako, mga kapamilya, maraming salamat po. At syempre, paalaala namin, Bea, paalaala mo, saan ba tayo pwedeng mapakinggan naman this weekend? Saan kayo pwedeng bumabad? Kung saan 25 million na yung streams? Siyempre, gora na po kayo sa Spotify at hanapin niya Dear MOR The Podcast. Ayan, marami po kami naka-upload dyan. I'm pretty sure meron pa kayong hindi napapakinggan dyan, kaya stream lang ng stream. At syempre, Saturday, Sunday, makakasama niyo sa Alto app naman si Popoy at si Pops Eric. Thank you. Ayan. Bukas po yan, 3:00. Uy, mga controversial na mga kanta pala yung mapapakinggan bukas sa ano? Controversial na kanta? Rewind. Bakit controversial? Nung 90s tsaka 2000s, yung mga kanta na merong kakabit na mga kwento, mga na pinag-usapan din. Mga ganyan. May mga magandang magugulat kayo. Meron pala mga kakabit yung ibang mga kanta, no? OPM yan, mga foreign songs sa mga kontrobersya. Alam nyo naman, ayaw nating pag-usapan yung mga controversial na ganyan. Pero kapag ka nalaman mo, sarap din, di ba? Pero bukas po yan, 3:00, kaya i-download nyo na Alto app, MOR Rewind with me. Nakasama nyo nga po kami. Ako po si DJ PDJ Popoy. That's my Guapopoy. And of course, Gorgeous B, Babels. At ang lagi namin paalaala ay stay safe, stay healthy. At kahit ano nga po mangyari, mga family, stay in love and stay happy. Happy weekend!